Sarap pala nito. Rehina. Hi! Welcome back to my channel, and if you are new here, please consider subscribing and click the notification bell so updated kayo sa aking uploads tuwing meron. Oh yeah. For this video, gagawa tayo ng isang makeup tutorial. Yes, sobrang easy nito. Kayang-kaya nyo gawin in 5 to 10 minutes. And this is the makeup look I do whenever I go to work. Kasi, ayun nga, I have limited time in the morning before going to work. So, sana may matutunan kayo and magustuhan ninyo yung makeup tutorial. So, watch until the end of the video para sa ating special something. Let's get into the video. Isang matinding disclaimer lang. Hindi po ako makeup artist, hindi po ako makeup expert or anything like that. This is just how I do it every day. So, ayun lamang po. Maraming salamat. We will start off by putting our hair aside or at the back. Kailangan itali siya or hindi nakakasagabal. Ipin, i-clip, kung ano man, para hindi siya nakakasagabal sa ating face at sa lahat ng gagawin natin sa ating face. Paikot-ikutin, itali, lahat na. Yes. What I normally do is I cleanse my face using this cotton pad. And so this is from Mumuso, this organic, a multi-layer organic cotton pads. And I use this cleansing toner by Beauty Fix. It's a pore minimizing toner na mayroong cucumber and aloe vera extract. So, ayan. Mabango siya. Singhutin muna bago ipahid sa buong muka. Siguraduhin nalalagyan ang buong muka pati ang iyong babang mataba. No Shine Mattifier by Quick Effects. So, para na rin siyang primer. Parang walang nilalagay pero meron yan. Lagyan ng T-zone, ang pisnging malapad, pati na rin ang baba. Obviously, lahat. What I like about this product is kasyang-kasya siya sa mga makeup pouch, sa kung ano mang pinaglalagyan nyo, kikay-kit or whatever. And hindi naman siya nag-leak dahil dito sa part na to. Plus, mas affordable siya kaysa doon sa nasa tube. If you're just going to try a product, at first, yun, might as well, bilhin mo muna yung mga nasa sachet o yung smaller packaging. Plus, very friendly siya sa mga estudyante at sa mga tagtipid o nagtitipid. Ayan. Susunod na is itong Maybelline Fit Me na liquid foundation. Okay, this one. Nasa ganito rin siya, again. Kasi, ganun din. Bago ko bilhin yung nasa tube or nasa pump na liquid foundation, tinry ko muna siya sa ganito. And, nagustuhan ko naman. Tapos, naubos na siya. Actually, ayan o, kung makikita nyo, ang nipis na lang niya. Kasi talagang, nasagad ko na siya. Kapag bumibili ako ng mga ganyang naka-packaging na ganyan na product, pili ko mas okay siya. Kasi parang, dahil ang onti nga lang niya, mas gugustuhin mo siyang tipirin. Diba? Kasi kapag may malaki kang tube, parang, oh yes, lagay, dami, ganun. Pero kapag ganyan lang, makikita mo na, ayun, liit lang niya, titipirin ko siya. Diba? Tadtarin ng tuldok ang iyong mukha. CHARAAAN! I just use my fingers pag nag-a-apply ng ganito. So, make sure your hands are clean. Mas okay yung fingers kasi just put alcohol, then malinis na siya. Unlike sa brushes na medyo mas marami siyang naiipon na bacteria sa loob. Kasi paulit-ulit ginagamit na. Don't forget the neck. Kasi hindi natin gusto na maputi yung mukha natin, pero yung leeg, Mura yung naka dito, di ba? Tan. Yan, minsan nilagyan ko rin yung bandang ears ko kasi baka lang naiba rin siya ng kulay. Next thing na actually gusto kong ginagawa is i-prep din yung lips ko kasi dry siya most of the time. So, bago ko ilagay yung lipstick, I wanna make sure na yung lips ko rin ay moisturized. Where is that? Okay, so ito yung ginagamit kong lip moisturizer. Lip balm siya ng Nivea Peach Shine. Ayan. Mabango rin siya. It smells
Kilay, because kilay is life. Yan, I have this Ashley na eyebrow pencil. So, sa side na to, ano siya, parang maliit na spoolie or brush. Cute. Itong kilay lang talaga. And on the other side is yung angled na brow pencil. Basta yung product. Sinusundan ko lang yung korte ng aking kilay. Kasi, yung art. Ayan. Tapos, finifill in ko yung gitna. Diba? Sobrang basic. Sobrang chill at sobrang easy. Ganun din sa kabila. Sinisimulan ko yung baba, then yung taas. Then, fill in yung gitna. So, kaya gamitan ko nitong brush para mas ma-put into shape yung aking kilay. Yan. May kilay na tayo. So, ang order talaga ng aking pag-ayos is mula sa taas pababa. So, and after ng kilay, dito na tayo sa next, we're gonna curl our eyelashes. So, i-curl ko muna siya, then lalagyan ng mascara, then i-curl ulit. Ganun yung process na ginagawa ko. Curl. By the way, this eyelash curler that I am using is from Niyo, and sobrang tagal ko na tong ginagamit. As in, sobrang worth ng money nyo to. Bumibili lang ako lagi ng bagong rubber niya dito sa baba. Na-curl ko na. Let's go with the mascara. One tip na isa sa mga napanood ko, na natutunan ko, para hindi magkaroon ng product sa inyong eyelids is you look. Sinasaltik kasi. Parang, di ba, nakaganyan ka. So, didikit yung eyelashes mo doon sa eyelids. Pero para hindi yun, ilagay mo sa baba yung mirror or tumingin ka sa baba, then tsaka ka mag-apply ng mascara. Tapos, if you want the lengthening effect, gawin nyo siyang pataas na ganito. Pero if you want the product or yung thicker, pa zigzag. So, kasi pag zigzag, mas napupunta yung product doon sa eyelashes. Pero pag lengthening, pag ganun lang siya. Lengthening. Arte, pak. Yan. So, nilagyan ko na. Pandilatan mo sila, parang ganyan lang, bes. Todo mo na. See? Diba? Diba nabura yung Sobrang gano'n na siya. Okay. Si Voldemort ako bigla. Dito na tayo sa blush. What I use is this Niyo ulit. Favorite ko Niyo. Okay. So, tomato. Si tomato medyo pinkish. Isa-swatch ko siya para makita niyo. Ganyang color. Parang peach, pink, ganun, coral. Niyo na in the shade tomato. There. So, andito pa yung price. Sobrang mura kasi, nakakatuwa. 88 pesos lang. Diba? 88 pesos, meron ka ng one shade of blush. And, sobrang ganda ng color niya for me. Yun. Dati medyo orangey lang yung gusto ko, pero ngayon medyo nahaluan na ng medyo pinkish na tone. So, I'm just using this very soft kabuki brush. Mas nakaka-fresh kasi kapag pink or peachy yung gamit. Unlike kapag nag-go ka for brown, so gusto mo ng fresh ka girl, ganyan. Gusto mo magmukha kang neneng fresh. Yeah, ayan, di ba meron siya agad instant effect na parang kinikilig ka. Ayun Si Crush. kinilig ka lang sa glitter. After the blush, diretso na ako sa lips. Ang ginagamit ko either si Squad Cosmetics na mousse cream in the shade Gleeful. Ito ni Sia,
Mar, and Miss May Layug. Silang tatlo, they all made me buy this from Lazada at that time. Marami namang magagandang shades, pero ito talaga yung pinaka nag-strike sa akin na shade. So, if I want medyo glimmery or medyo may shine na lipstick o lip color, I'll use this. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano itsura niya, just so you have an idea kung ano itsura niya with our overall look. At ang bango niya, guys. Sobrang bango. Dito pa lang, naglalagay lang siya pero naamoy ko dito. Ayan. So, swatch din natin para makita nyo. Ayun o, ang Nakita ganda! Di ba? Ayan, so, gato yung tsura niya sa lips ko. And, as you can see, may kinang siya. Diba? If gusto niyo yung ganitong lip Lip na parang luscious lips. luscious. Ay. Kung gusto niyo na medyo parang Luscious. ganun, may shine na luscious lips or konting gloss, okay na okay yun. But if you want matte finish or you want less shimmer or gloss, ito, I will recommend this Maybelline Superstay Ink Crayon. Ayan. Match siya na medyo thick din. Makita na naman. Okay, so this is, ano bang shade nito? Nabura na. Nakalimutan ko na kung anong shade. I'll put it somewhere here sa screen kung Or anong, sa description. kung anong shade, yes. And, ngayon ko lang nabasa may araw nakalagay sharpener. So, oh my gosh, may sharpener ka, girl! Wow! Okay, so, I never used Sayang this yung product sharpener. pagka sinarp mo. Yan din. So, hindi. Talagang pupudpurin ko lang siya kaysa masayang yung Igaganon mo na hindi lang, naman ikorte kasi mo na. siya, hindi naman siya yung tinatasahan talaga na parang pencil. Ayan, ganito yung itsura niya. There! Ayan, di ba? So, swatch natin ulit para makita niyo siya kung ano itsura niya sa yan. Mas pink siya, di ba? Yes, mas pink siya kaysa kay Squad. Ayan. So, burahin ko lang muna burahin ko lang si Squad. Okay, nabura ko na yung Squad Cosmetics na lipstick sa aking lips. Ang ilalagay ko naman ngayon is itong si Maybelline na lip crayon. Ink crayon, sorry. Nasobrahan yata. Ay, besh. Nasobrahan. Parang ang kapal ng pagkakalagay ko kasi nilagyan ko yung taas tsaka yung baba. Pero, normal. So, sige, babawasan natin konti. Konting-konti lang. Sarap pala na ito. Yung nangyari ba? May na-transfer naman. Ayan din, pang alis din ng parang excess or transfer. There. Masakay na. Ayan, better. That's it. Oh my gosh. Tapos na. Yun lang lahat ng ginagawa ko. So, let me just fix my hair so you can see nang mas maayos na itsura. Okay. So, ito na. Nailugay ko na yung buhok ko. Naiganto-ganto ko na rin siya. So, this is the finished product. Nakilugay lang ako. Thank you very much for watching this video, and if you like this video, please hit the thumbs up button down there. Please comment below if you have any video suggestions, and if you want more videos like this, if you want review of the products I mentioned before, and lastly, please share and subscribe to my channel para mas marami tayo sa community nito and sa channel na to. Yes? Yun lang muna for this video, and see you on my next video. Bye! Kung mapapansin niyo, naiba ang ating background today kasi lumipat ako ng room from my room to my sister's room. I have better lighting here. Ayan, hindi po yan ring light. That's just improvised light for my videos. Ala lang. Share ko lang bakit. Gusto ko rin tong pa-flower niya. Ganda. Favorite color ko yan eh. Wala lang. Gusto ko lang sabihin. Ba't ba?
This is just how I do it. Duet na naman. Yun